Ako nga pala si Rogelio G. Medina. Prediction. May babala o warning. May parating na lindol sa Pilipinas. Ngayon po ay August 19, 2022 sa oras ng alas 8:05 ng gabi. Ito po ang aking prediction. Ito ulit Mindoro o yung tinatawag nating kasigurang fault line. Kasama dyan ang Quezon. Ito namang isa ay sa Mindoro. Ang isa pang inaano ko po ay itong sa Panay Island. Maring Iloilo, Capi, Saclan, Antique. Maring Leyte, Negros, Samar o Bohol. At ang isa pa ay kung sa Mindanao ay ang Davao, Zamboanga, Sarangani o ang tinatawag nating Moro Gulf. Yun po ay nagkaroon din ng tsunami noong 1976. Ang ng lindol ay baka dumating maring bukas, makalawa o sa linggo. Pero hanggang September 10, 2020. Ang pag-aaral ko lang ay baka mas dumating na mas maaga. Subscribe, Rogelio G. Medina Prediction. Pindutin lang ang notification bell para magkaroon kayo ng update o latest information tungkol sa lindol.